Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Kung hindi mo maintindihan ang mga sasabihin ko sa video na ito, ay i-click mo lang ang closed caption na nasa baba ng video natin para sa ganon makita mo ang mga subtitles. Maglalagay ako ng English na subtitle para sa ganon maintindihan ng mga bago nating manonood at syempre para na rin sa mga bagong nag-aaral pa lang ng Tagalog. Ngayong araw ang pag-uusapan naman natin ay paano kung hindi tayo ang bida o main character sa sarili nating mga buhay? Paano nga ba? Nung nakita ko ang paksang ito sa mga listahan ng mga pwede kong gawan ng video, nagdadalawang isip ako kung paano ko nga ba ito gagawan ng video. Kasi para sa akin, medyo mahirap siyang sagutin o pag-usapan kasi paano nga ba? Paano kung hindi ikaw yung bida? Pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang main character. Ang main character na salita ay matagal naman na nating nakikita o alam. Pero sa parating ito, ang main character na sinasabi natin ay nagsimula mga ilang taon pa lang naman ang nakakalipas. Ito ang ginagamit ng mga kabataan para sabihin na ikaw ang bida. Ikaw ang bida sa sarili mong buhay. Ayan, ngayon alam na natin kung ano nga ba ang main character na ito. Nung nagbasa-basa ako sa mga nakita ko sa pananaliksik ko, nagkaroon ako ng katanungan sa isip ko. Kasi, paano mo masasabi at bakit mo naiisip na hindi ikaw ang main character o hindi ikaw ang bida sa buhay mo? Na buhay mo yun. Dapat lang na ikaw ang bida. Dapat lang na ikaw ang pangunahing tauhan. At nung tinuloy ko pa ang pagbabasa ko at syempre pag-iisip na rin, nakita ko na merong ilang mga bagay. Kung bakit nga ba natin hindi nakikita ang sarili natin bilang main character, bilang bida. Una dyan ay nakatingin kasi tayo sa buhay ng iba. Doon kasi yung focus natin, kumbaga, ito yung buhay mo, pero nakatingin ka sa iba, parang tinitignan mo kung gaano umaandar, umaangat, gumaganda yung buhay ng iba. Kaya hindi mo na nakikita yung buhay mo. Diba? Tinitignan natin ang bawat tagumpay, bawat kasiyahan, bawat bagay na natatamasa ng ibang tao. Doon lang tayo nakatingin at inisip natin na, buti pa sila, buti pa siya, at iba pa. Nakakalimutan natin na may sarili din tayong buhay. May sarili din tayong kwento. Pakiramdam na lang natin tayo yung mga supporting roles o supporting characters sa buhay nila. Okay lang naman na maging supporting roles o maging supporting character ka sa buhay ng iba, pero tandaan mo rin na may sarili kang buhay. May sarili kang buhay na dapat tignan, ayusin, at bigyan ng pansin. Pangalawa naman ay kulang tayo sa pagpapahalaga ng mga bagay na natatamasa natin. Ang akala natin, lagi na lang tayo yung kawawa, lagi na lang tayo yung nasa baba, lagi na lang tayo yung talo. Na hindi na natin na iisip o napapansin na, meron tayong ganito. Meron akong trabaho na maganda. Meron akong bahay na tinitirhan at iba pa. Parang, halimbawa sabihin natin, may kaibigan ka na maganda ang trabaho. Sabihin na natin, nagtatrabaho siya sa abroad. At nakikita mo sa social media, pag nagpo-post siya, na nakakapunta siya sa ganitong lugar, nakakapasyal siya sa ganyan, nakakagala, at nakakabili siya ng mga bagay na gusto niya. Samantalang ikaw, iniisip mo lang sa sarili mo, kasi nga nakapokus ka sa buhay niya, iniisip mo na, ako, nandito lang ako sa Pinas. Work from home lang ako. Yung sahod ko, sakto lang, hindi ganun kataas, hindi ganun ka laki. Yung sahod ko, sakto lang. Nabibili ko pa rin naman yung mga kailangan ko at gusto ko. Sa puntong ganun, papasok yung pagkukumpara. Hindi ko naman sinasabi na inggit ka na agad sa pagkakataon na yun, pero pumapasok yung pagkukumpara mo ng buhay mo at ng buhay niya.
na magkaiba naman talaga kayo ng dinadaanan. Magkaiba kayo ng kwento. Kaya hindi kayo parehas ng pangyayari. Mga kinakaharap, mga kontrabida, mga ganyan. At isa pa, na napansin ko kasi sa tingin ko ganun talaga yung mga tao ngayon, pati dito sa Pinas, ganun din eh. Kung ano yung mga nakikita kasi natin sa social media, sa Facebook, sa Instagram, at sa kung ano pang mga social media na meron tayo, mga platforms. Kung ano yung nakikita natin dun, yun na yung pinaniniwalaan natin. Pero tandaan natin, hindi lahat ng nakangiti sa mga litrato ay masaya at walang iniisip na problema. Hindi lahat ng nakikita natin dun ay totoo. Kasi karamihan, parang yung mga, yun nga yung nabanggit ko, pag nagtatrabaho ka abroad, kapag OFW ka, kung ako na nasa Pinas, karamihan iisipin nila na, buti pa siya, nasa abroad siya, nagtatrabaho siya, ang ganda ng sahod niya doon, iba pa. Doon naman sa OFW na yun, sa nagtatrabaho sa abroad, para sa kanya naman, syempre, pag magpo-post siya, nakangiti siya, bakit naman siya magpo-post ng umiiyak siya, di ba? O kaya malungkot siya. Syempre gusto niyang ipakita na okay lang siya. Okay lang siya sa buhay niya sa abroad, yung trabaho niya, ayos lang. Pero hindi niya naman talaga pinapakita na sa lahat ng araw, sa lahat ng oras maayos siya. Hindi natin alam, malay mo, yung kaibigan pala na yun, na nasa abroad iniisip niya na sana dumating yung panahon na makabalik ako sa Pilipinas at magkaroon ako ng trabaho sa Pilipinas para makasama niya yung mga anak niya at yung ibang mga kapamilya niya. Yun naman yung hindi natin nakikita kasi. Sa totoo lang, sa tingin ko, dahil sa social media, kaya tumataas yung bilang ng mga tao na iniisip na hindi sila bida sa buhay nila. Kasi ngayon, pumapasok yung pagkukumpara na, ako nasa Pinas lang, siya nasa abroad na. Minsan naman naisip ko talaga yan. Kaya yun, siguro, kaya hindi natin nakikita na bida yung sarili natin sa kwento natin. Dahil nga, unang-una, hindi tayo nakapokus sa buhay natin. Nakatingin kasi tayo sa buhay ng iba. Pangalawa, yung pagkukumpara natin sa buhay natin at sa buhay ng ibang tao na tinitignan natin, pagkukumpara ng kung anong natatamasa ko, kung ano ang posisyon ko ngayon, at sa posisyon ng mga nakikita ko sa social media, sa Facebook, at sa iba pa. Kaya, hindi natin may iwasan na papasok at papasok talaga yung ganyan nga, yung iisipin mo na, baka supporting role lang talaga ako sa buhay ng ibang tao. Baka talagang hindi kasi ako bida. Na kung tutusin, buhay mo yan. Sariling kwento mo yan. Magkakaiba tayo ng kwento. Kaya dapat sa kwento mo, sa buhay mo, ikaw yung bida. Ako rin naman, nakarating, dumaan din naman ako sa mga ganyang pag-iisip at dumadaan pa rin naman ako hanggang ngayon. Kasi, sa tingin ko mahirap siyang alisin. Mas lalo na kapag dumarating tayo sa oras na nakakaranas tayo ng pagsubok, na nahihirapan tayo. Iisipin talaga natin na buti pa siya, maganda yung buhay niya, buti pa siya, maganda yung trabaho niya, buti pa siya yung negosyo niya, maganda na, lumago na, at iba pa. Ako kasi noon, ang dami ko ding buti pa siya. Pati nung nagsimula ako ng maliit lang naman na negosyo, nung una parang tuwang-tuwa ako kasi ang bilis, ilang buwan pa lang. Tapos yung mga, sabihin nating customers ko, nanggagaling sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya tuwang-tuwa ako. Pero nung nakaranas na ako ng problema, parang medyo nahihirapan na ako kasi ang dami ng, alam mo yun, mga bogus, mga ganyan, mga scam at iba pa. Parang sabi ko, bakit ganito? Ako, nauna naman akong magsimula ng negosyo, bakit mas lumago pa yung sa kanya? Bakit yung sa akin ganito? Bakit ako nahihirapan? Ginagawa ko naman lahat ng kaya kong gawin para sa negosyong to. Tapos hindi ko na inisip yung mga bagay na paano ko pa ba aayusin yung negosyo ko? Paano ko ba ito mas
mapapabuti, mapapaganda, o para mas hindi ako, para maiwasan ko yung mga ganitong klase ng customer, o yung mga scam, o yung mga bogus na yan, at iba pa. Yun nga, isa rin sigurong rason kung bakit ako, buti pa ganon, buti pa si ganyan, kasi madali akong magsawa sa ginagawa ko. Pag hindi ko nagustuhan yung resulta o yung nangyari, papabayaan ko na lang yan at sasabihin ko na lang sa sarili ko na, magsimula na lang ulit ako ng bago. Hindi ko na siya aayusin, hindi ko na siya gagawan ng paraan o hindi ko na papagandahin. Kasi para sa akin, pag hindi maganda, pag bumagsak yung resulta, ayoko na. Kaya isa rin yun siguro. Yun lang yung masasabi ko. Yun lang naman. Pero tandaan pala natin na lahat ng sobra ay hindi maganda. Lahat ng sobra ay masama. Ulitin ko, okay lang na maging supporting character ka sa buhay ng iba. Siyempre, kailangan din natin silang tulungan. At hindi naman lahat ng bagay ay tungkol sa atin. Okay lang yon. Basta wag mo lang kalimutan na may sarili ka ring kwento. Na kailangan mo din pagbutihin. Kailangan mo din maging bida sa sariling kwento mo. At kasunod doon, syempre, wag mo namang sobrang maging bida. Wag ka din namang maging bida-bida. Kasi, tandaan mo, hindi nga lahat ng bagay tungkol sa'yo. Hindi lahat ng kwento tungkol sa'yo. Sa sariling kwento mo lang, ikaw ang bida. Sa buhay ng iba, hindi ikaw ang bida. Kasi sarili naman nilang magiging bida. Kaya, yun, wag mo ding sobrahan ng pagiging bida-bida. At hanggang doon lang ang masasabi ko sa usapin ngayon tungkol sa paano kung hindi ikaw ang bida. Salamat sa panonood. Huwag kakalimutan ng mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Kung ikaw naman ay may mga komento, may mga iniisip, may mga suhestyon at iba pa, i-comment mo lang ito sa baba ng video natin at maraming salamat sa susunod ulit. Paalam!